Alright, good day everyone. Welcome back to our topic for today. At ngayong araw na ito ating pag-uusapan ang non-Mendelian Patterns of Inheritance Part 3 na tungkol sa sex-related trait. We have sex link, sex influence, sex-limited trait, and genetics and heredity. Okay, let's start. Okay, so prerequisite sa topic na ito, hopefully mapanood nyo muna non-Mendelian Patterns of Inheritance Part 1 patungkol sa incomplete and codominance, and non-Mendelian Patterns of Inheritance Part 2 patungkol naman sa multiple alleles. So ang link ay nasa baba. Alright, so meron tayong tinatawag na chromosomes. Alam naman natin na ang 23 chromosomes ay nagmula kay mommy at ang 23 chromosomes ay nagmula kay daddy. Kaya ang isang human ay binubuo ng 46 chromosomes. Kung makikita nyo itong isang number 1, meron siyang isang pair of chromosomes. Kaya 23, meron tayong 46. Ngayon, dun lang tayo nagkaiba sa pang number 23 na chromosomes. Kasi 1 to 22 ay iisa lang. Meron ito ang babae at lalaki, pero sa pang number 23, dito tayo magkakaroon ng pagkakaiba kasi dito sa number 23 chromosome na pair, dito natin malalaman kung babae ba o lalaki ang isang offspring. Alright? So, halimbawa, yan. So, ang pang number 23, tinatawag natin siyang sex chromosomes. Alam naman natin na ang lalaki ay may X and Y chromosomes at ganito ang kanyang symbol. May arrow. At pag babae naman, meron siyang XX chromosome. So ito yon, isang X at isang X chromosomes. So ganito yung symbol natin. Yan. So tingnan niyo yung example. So yung X chromosome, lagi siyang mahaba. Mas mahaba siya kaysa kay Y chromosome. Possible na ang X chromosome na to, halimbawa, ikaw to, itong X chromosome na ito ay nanggaling kay mommy at yung Y chromosome naman na ito ay nanggaling kay daddy. Kaya nagkaroon ng anak na X and Y chromosome or lalaki. Kaya mahaba, mas maraming genetic information na tinataglay kaysa sa chromosome ng Y. So, makikita natin, XX chromosome, meaning yung X galing kay mommy at yung isang X galing kay daddy. Alright, pinag-usapan din natin about haploid. Okay? So, the division of sex cells, tinatawag natin yung meiosis, at sa part ng meiosis, meron tayong tinatawag na gametes. The other term for sex cells is what we call the gametes. Pansin nyo, yung sperm cell, may dala siyang 23 chromosomes. At ito namang pa-number 23. At ito namang egg cell naman, so we have number 23 chromosomes. Pag nagsama, nagkakaroon ng 46 chromosome o tinatawag natin na diploid or zygote. Zygote is the fertilized egg. Kung makikita nyo itong egg cell na to, egg cell nga pala is the largest cell sa human body. So that is the egg cell. Yan. Makikita nyo yan, ito yung egg cell, at kita nyo yung mga sperm cell na yan, fina-fertilize niya. So una-unahan na lang kung sino ang makaka-fertilize kay egg cell. At ang tawag sa union of sperm cell and egg cell, ang tawag natin dun ay fertilization. Okay, paano ba natin nalalaman kung babae o lalaki ang anak, ang magiging anak? So, pwede natin siya ma-determine by chance, pero hindi natin masasabi kung babae nga ba siya o lalaki. So, by chance, depende. Halimbawa, during intercourse, kung mapapansin natin, si mommy may XX chromosome at si daddy may XY chromosome. For example, itong kay mommy, I will draw. Okay, I will use a pen. For example, ito yung egg cell. Meron tayong egg cell. So, alam naman natin, ang egg cell, meron siyang X chromosome. Diba?
Ang babae, mapapansin natin, nagkakaroon ng monthly period. So, yon every month, nag-release siya ng egg cell. Now, X. Now, si daddy, for example, during intercourse, yung sperm cell niya, yan, nagtataglay siya ng X o pwede siya magtaglay ng Y chromosome. So, kapag itong X na ito ang naka-fertilize dito, meaning ang magiging anak niya ay babae or daughter. Pag ang naka-fertilize naman sa ating color, for example, naka-fertilize naman kay X chromosome ay ang Y chromosome galing kay daddy, meaning magsasama sila, magkakaroon ng X and Y, kaya ang magiging anak ay lalaki na may taglay na X and Y chromosomes. So, ganon. So, balikan natin ito. Halimbawa ito. So, syempre, ang egg cell, lagi yung X chromosomes kasi nga XX. So, ito, pwede itong Y, pwede itong X, pwede itong Y, pwede itong X. So, depende. Una-unahan na lang sila. And random. Okay? Hindi natin alam sino ang makaka-fertilize kay egg cell. At alam naman natin, so cell, sa loob ng cell, nandoon ang nucleus, at sa loob ng nucleus, nandoon ang chromosomes. At sa chromosome na to, meron tayong tinatawag na DNA, at sa DNA, nandoon ang genes na tinatawag. Now, meron din tayong tinatawag class na sex-related inheritance. At ito ay nahati sa tatlo. Meron tayong sex-influenced trait, we have sex-limited trait, and we have sex-linked trait. Anong pinagkaiba ng tatlo? In the sex-influenced trait, these are the traits are expressed in both sexes, but more frequently in one sex than in the other. So, ano ibig sabihin nito? Sabi dito, may mga traits daw na pwedeng i-express sa dalawang sexes, it's either male or female, pero mas nakikita, mas madalas itong naoobserbahan sa isang gender, alright? Sa isang sex. Now, kung makikita natin, we have the pattern of baldness o yung pagkakalbo. Now, titignan natin, bakit ba kadalasan ang nakakalbo ay ang lalaki? Okay? So, titingnan natin. Halimbawa, sa illustration na ito. Good day everyone! At ngayon, atin naman pag-uusapan ang tungkol sa sex-influence trait. Okay, kanina diniscuss ko kung ano nga ba ang sex-influence trait. Now, let's have an example using the Punnett square. For example, we have the allele of sa ating X chromosome. So we have the dominant B. So it represented as not bald or hindi kalbo. Tapos meron naman tayong recessive na bald means kalbo. Okay? Now, so yung male baldness, meron tayong genotype. So XB, recessive siya, carrier, kahit na recessive, pero naapektuhan pa din kasi ang X chromosome niya, kaya magiging visible pa din ang pagiging baldness niya. For example, hindi ito pwedeng, halimbawa sa kanyang chromosomes, sa kanyang genetic material, hindi pa siya nakikita at a younger age, pero pagdating mo ng age na ganito, unti-unti na nagkakaroon ng baldness, ano? Or sometimes tinatawag din natin to as alopecia. So, female not baldness naman. So, bakit tong female hindi naging baldness? Kasi, kung mapapansin natin, XB, not bald, tapos may, yung X chromosome niya, carrier lang siya ng baldness. Okay? Ibig sabihin, mas dominant pa din yung not bald. Pero, carrier siya. Ibig sabihin, nananalaytay pa din sa kanyang dugo, I mean, sa kanyang genes, ang pagiging
baldness. Ano, if ever na hindi makita sa kanya, there's a possibility na makita sa magiging anak niya. Now, let's have an example. Okay, for example, we have the male. So, ito yung father. Kasi nga, XY, di ba? XY, male, baldness. So, si daddy, bald, kalbo. Tapos, si mommy, hindi siya kalbo. Okay? So, ito yung mother natin. Pero, carrier siya ng pagiging kalbo. Okay? Yung father. Now, let's cross. Ayan. So, para tayo naglo-law of segregation kasi sinesegregate natin randomly if there's a possibility na maging bald or hindi. Yan. Okay? So, kita natin. Yon. Now, let's cross. So, we have XB ano? XB Jensen. What's this? Y. Alright? So, meron tayong nakita natin sa answer. Sa offspring. Now, ilagay nga natin sa genotype. So, nagkaroon tayo ng genotype. May lumabas na yan. So, yun. Kopyahin natin. Tapos, may lumabas na ganito. So, female. May lumabas naman sa male na ganyan. Other one sa male. Okay? Now, tingnan naman natin ang kanyang phenotype. So, ano magiging phenotype nito? So, ano magiging phenotype nito? So, we have XB, meaning meron siyang dominant, pero carrier siya ng pagiging baldness. Therefore, ito ay female. So, XX, female, not bald. Okay? Kasi yon, not bald. Tapos, may bald. Pero, since mas dominated ni X chromosome ito, kaya mas makikita kay anak na babae, hindi siya magiging kalbo. Pero, carrier siya. Ibig sabihin, pwedeng lumabas din sa kanya o sa magiging next generation niya o salin lahi. Next, we have XX. Makikita natin, parehas bald. Yung recessive, nakita. Therefore, ito ay female bald. Okay? There's a pattern of baldness. Okay? Next, we have XB. So, XB. So, XY, meaning ito ay male. Okay? Naapektuhan yung X chromosome, not bald. Kaya, male, not bald. At nakita naman natin, XB. So, naapektuhan yung baldness. So, we have male. Carrier siya. Ibig sabihin, merong isang anak na lalaki na pwedeng maging bald or maging kalbo. So, this is what we call the sex influence trait. Pwedeng may-influensyahan yung ating sex chromosome. It's either on the X chromosome or on the Y chromosome. Okay? That's all. Thank you. Alright. Meron naman tayong tinatawag na sex-limited trait. Ano naman yung sex-limited trait? These are the traits are expressed in one sex of the species. Example, limited, from the word itself, limited. May limitation. For example, the lactation in cattle. Ano po sabi natin lactation? Lactation means milk production. Okay? Milk production. Ito yung female genotype. XX, di ba? XX female. Capital L or the homozygous dominant lactation or lactate. Naglalactate. Meron tayong female phenotype yan. Female lactating. XX, we have the dominant and we have the recessive, pero mas kita ang dominant, mas visible, kaya female lactating. At we have female recessive or small letter L, pero homozygous recessive siya, female not lactating, hindi naglalactate. Now, tingnan natin yung male genotype. We have XY as male,
we have capital L or homozygous dominant lactating. Pero bakit male not lactating? Yan. Okay? So, male not lactating, ang sabi dito. Tignan nyo ha. XY, L, we have dominant lactated kaysa over not lactating allele. Pero ang female phenotype niya ay male not lactating pa din. Ganon din dito, male not lactating. Bakit? In the sex-limited trait nga, kahit same sila ng genotype, pero si male hindi talaga siya maglalactate kasi ang naglalactate ay ang babae. So same as may mga example din nito, halimbawa yung pagkakaroon ng deep voice sa lalaki, pagkakaroon ng mustache, okay, yung mga bigote, balbas, ang lalaki nagkakaroon pero ang babae hindi. Meaning may limitation din. Ibig sabihin kahit parehas sila ng genotype, may mga limitation din when it comes to their phenotype and function ng katawan natin. Mostly it is affected by the hormones din, and also yun kasi ang nakalagay sa trait natin, and also this one is expressed in our autosomes. Okay, next we have what we call the sex-linked trait. These are the traits that are controlled by genes located on the same sex chromosomes. Okay, ano naman yung sex-linked traits? So meron tayong tinatawag na X-linked genes. Ayan. Okay. So tingnan nyo class yung mga number na to, ito. So tingnan natin. Nababasa mo ba yung number na yan? Kung hindi mo yan nababasa, marahil colorblind ka. Kasi isa sa mga example ng sex-linked genes ay colorblindness. Okay? Now, we have the example of the hemophilia. Okay, ano ba pag sinabi nating hemophilia? Ibig sabihin, pag nasugatan ka o konting sugat, nagdudugo agad. At yung pagdudugo na yun, hindi agad siya nag-heal or naghihilom. Minsan, nadadala yun or ang nagiging sanhi, namamatay. Yes, kasi excessive yung dugo. At mostly sa hemophilia, sa hemophilia, so tingnan natin to, mostly affected ng hemophilia ay ang mga lalaki. Pero saan ba nanggaling yung sakit na hemophilia? So affected to ng tinatawag natin na, kung makikita nyo, we have the Y sa ating X-linked genes. So yung mother, carrier siya dun sa kanyang X chromosome. Okay, X chromosome ng hemophilia. So tingnan natin. Si father, normal, walang hemophilia, at si mother, may hemophilia, pero recessive siya or carrier. Okay? Now, nung nagkaanak sila, kung makikita niyo itong son, so itong son, X and Y, walang hemophilia. Okay? Pero si daughter, nakita natin, meron siyang hemophilia, okay, or hemophiliac siya, pero recessive. Okay? Recessive, meaning carrier lang siya. Okay? Pero makikita natin kay son, siya ay hemophiliac, meaning siya ay nagtataglay na ng hemophilia. At tong daughter na isa, hindi naman siya hemophilia, ibig sabihin normal siya. Bakit, sir? Bakit po ang pure hemophilia? Kasi affected na yung X chromosome niya. Wala naman siyang isang X chromosome. Kaya ito, pure o possibility, magkakaroon ng hemophilia. Itong daughter na to, carrier lang siya ng hemophilia kasi meron pa siyang Y chromosome. Ibig sabihin, hindi naapektuhan ang kanyang isang X chromosome. Pero kung itong dalawang XX chromosome na to ay magiging yellow, meaning magiging pure hemophiliac na rin itong si daughter na to. Okay? So this one is another example. We have the father and the mother. Si father, pure hemophiliac or mid hemophilia. At si mother, wala siyang hemophilia o nag-asawa tong dalawa. Kung mapapansin nyo, yung anak na son, so walang hemophilia. Ganun din ang isang son, walang hemophilia. At yung daughter nila, parehas daughter, meron silang hemophilia, yun nga lang ay hindi totally visible. Kasi magiging carrier lang sila ng hemophilia. Kasi ang hemophilia
ay maapektuhan lang ang yung X-linked genes. Kaya mostly ang maapektuhan talaga nito ay ang mga male. Okay? Now, so let's have an example on the color blindness. Okay? Basahin mo nga to. We have 12, 2, 42, 74, and 6. Kung hindi mo nababasa yung mga numerong yan, baka there's a possibility na colorblind ka. So, ipapakita ko sa isang illustration, paano ba yung color blindness using Punnett square. Okay, thank you. Alright, good day everyone. Welcome back to our topic. At ngayon pag-uusapan naman natin ang sex-linked genes. Ito isa sa mga types of sex-related inheritance. Alright? So, sex-linked genes, so pinag-usapan natin kanina, pwedeng ito mangyari sa X-linked genes or pwede man ito mangyari sa Y-linked genes. Ibig sabihin, pwedeng maapektuhan yung X chromosome mo o yung Y chromosome. Pwedeng ang may dala ng recessive na disorder o genetic disorder ay ang X-linked or ang Y-linked chromosome. Example dito ay sa X-linked yung hemophilia. So pag sinabi natin hemophilia, ito yung kapag nagkaroon ka ng nasugatan ka, yung dugo ng dugo, hindi agad nagkaklat yung hindi agad nagkaklat doon sa may sugat natin. Ibig sabihin, there's a possibility na mamatay ka at madaming namamatay dito kasi nga excessive bleeding when we say hemophilia or ang isang tao ay hemophiliac. Sa Y-linked naman, ang example naman nito ay yung hypertrichosis pineoris. So ano yun? So sulat ko, we have hypertrichosis pineoris. So ito naman yung tainga, yung may mga balahibo. So yun. So sa Y-link, ibig sabihin mostly sa lalaki, kung si daddy ay may ganto, automatic yung anak na lalaki meron din ganun. Kasi sa Y lang siya nakikita. Doon naman sa X-link, ang pwedeng maging possible nito ay babae pero hindi agad makikita. At kung sa lalaki naman, anak na lalaki, mas makikita to sa anak na lalaki. Kaya mostly ang affected ng mga genetic disorder ay male. So let's have an example. Meron tayong tinatawag na colorblind. Color blindness. Kung ikaw ay colorblind, dapat maalaman mo to, paano ba to nangyari, saan ba to nagmula, anong kinanunuan. Meron tayong tinatawag na XX chromosome. Ayan, so we have sa X-linked genes. So ito ay nagmula sa X-link. Naapektuhan nito ay yung X chromosomes natin, kaya X-linked genes. So sa X-link. So example, we have the normal vision, we have the capital N or the dominant. Yung dominant, ibig sabihin ito yung normal na chromosome ng X. At meron man tayong recessive, colorblind, kaya small letter N, represented as small letter N. At ang naapektuhan nga lagi ay ang X chromosome, kaya X-linked genes. Okay, example, we have XY, so ito yung father, XY, di ba? Father, lalaki. N, capital, ibig sabihin, si daddy, normal vision. Pero si mommy ay NN, small, colorblind. Ibig sabihin, hindi niya nakikita yung kulay na yun. Or pwede makita niya, kaso ibang kulay. So let's have an example. Let us cross. So X, N, and Y. So for father, and this one for mother. So tingnan natin, ano ang magiging offspring niya. Okay. Yan. Okay? Meron na tayong offspring. Now, let's find the genotype. So, sulat natin ang mga genotype niya. And also, the phenotype niya. So, genotype muna. So, we have X, and may lumabas na ganyan. We have X, and tapos X, and yan, X, tapos Y. Tama ba ako yan? Yan, so tingnan natin. Alright, so nakita natin, so ano naman ang kanyang phenotype? So ano yung magiging physical trait niya? We have XN,
normal, pero may blind, carrier, colorblind, kaya, so, female, kasi double X, XX, female. So, female, is it colorblind or normal? Yung magiging anak na daughter. Okay, tama, normal vision. Normal vision, pero carrier ng pagiging blind. Ano? Carrier siya ng color blindness. Okay? Carrier. Ibig sabihin, kung hindi makita sa kanya, pwedeng sa mga susunod na anak niya. Next, we have female pa din, kasi nga XX, yan, XX chromosome, female, and NN, parehas siya. So, normal vision, pero hindi siya pure. Ano pa din siya? Carrier ng pagiging colorblind. Ano? Carrier pa din siya. Next, we have XY. So, XY, ano to? Male. Okay? Kasi male chromosome natin is XY. N. So, naapektuhan. Colorblind. Kaya ito, yung anak na lalaki ay magiging colorblind. Ano? At XN, parehas pa din, male. So, N, na dominant. So, magiging colorblind pa din. Ibig sabihin, sa family, we have 50% male colorblind at 50% yung female na normal vision. Pero, carrier naman sila ng pagiging blindness. Okay? So, bakit? Bakit colorblind agad? Hindi pa naman dapat may N dito. No. Kasi, naapektuhan nga yung kanyang X chromosome. Ito yung tinatawag nating X-linked genes. Once na naapektuhan na nanggaling kay mother, there's, automatically, colorblind agad siya, yung magiging anak. Ano? Pero, paano pag hindi colorblind? So, hindi siya magiging colorblind kapag ganito. Yan ang normal vision. Ano? Dito, mapansin nyo, dominant agad. Wala na siyang carrier. It's automatic colorblind kasi naapektuhan yung kanyang X chromosomes. So, ganun din ang kanyang Y chromosomes. Kaya, mostly sa mga lalaki, sila yung mas malaki yung chance na maapektuhan ng mga genetic disorder. Alright? So, tulad kanina, yung sa baldness, mas marami ang nakakalbong lalaki than female. Alright? Kaya yun naman nakikita natin. So, ito yung mga normal vision. Pero the chance, very, maliit lang. Pero, mostly, in the population, in the ratio of population. Pero, there's a possibility pa din na lumabas. So, yun. That's all. That's an example of sex-linked genes. I hope you learned something. Thank you and God bless.